Hello Philippines, good afternoon. Once again, nandito naman tayo sa Lubao Beach Club. Kuha tayo ng panibagong update sa ginagawang tulay. Yung going Davao Samal Bridge. Ito na po mga ka-viewers ko, yan na po. Masyado na pong mataas yung dalawang poste. I think malapit na yan na tapos. Yun, makita natin sa dulo mga ka-viewers ko. Yun, may nagtatrabaho pa doon. Na wielding ba doon doon sa Samal mga ka-viewers ko. Ayan po, ayan o, ang ganda na ng trabaho nila o, napaka pulido. Ayan, medyo taas-taas na ang ano nila, compressment ng mga Chinese tractor. Ayan po, ayan po. Bago ang lahat, paki-subscribe na po mga ka-viewers ko, at saka isalin nyo na rin yung notification bell, at saka yung like and share para updated kayo sa lahat mong gagawin na video. Ayan po mga ka-viewers ko. Ayan. Dito banda mga ka-viewers ko, yan, standby pa yan. Wala pang ang trabaho dyan. At saka dito sa pangalawa, yan po mga ka-viewers ko. Yan po, yan, kita po natin, no? Wala pa. At saka yan, yan po, standby yan. Ang ginatrabaho nila yan, ayan po, yung may crane, yan makikita natin, no? Yan, crane. Diyan sila nagsimula ng trabaho, papunta dun sa dulo mga ka-viewers ko. Ayan po mga ka-viewers ko. Ayan po. Ayan, kita natin yung dalawang tower crane. Ayan po mga ka-viewers ko. Itong tulay na ito, itong project na ito, legacy pa ito ni former President Rodrigo Roa Duterte. Yan, ito po yung project niya. Najitan ito ng 23 billion plus. Yan, ang financier nito ay Chinese government. Kaya sila ang nagkontrata dito mga ka-viewers ko. Ayan o. Pero yung mga trabahante dito, karamihan mga Pilipino, skilled workers. Ang karamihan dito mga ka-viewers ko. Ayan na po mga ka-viewers ko. Trabaho nila pulidong pulido. Sa craneway pa lang wala na. Pulido na ang craneway. Okay, hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat sa panonood niyo sa video ko, at sana nagustuhan niyo ang video kong ito. Okay, thank you very much. God bless you all.